yan ang kagabing tinira ko, giniba ko kagabi. Mga 3 oras ko trabaho. Ayan. Ngayon, hahakutin naman namin. Guys. Sakit na ng katawan ko. Kagabi ako tinira yan. Guys. Yan, napagod yan na. Yan, samahan ko guys. Trabaho sa ibang bansa guys. All around po. Mag-alauna pa lang ngayon.
masakit pa mga katawan ko. Yan ang Uy, matawa. Ito ba? Badan. Badan. Salam, ang bukaso. Alam mo, kasugal. Kali. Kaya si Masogol. Ang sarap na lang. Alam ko. Salam bukaso. Guys, relax na po kasi dalawa lang kami ngayon. Ya, syukur. Video rekod.
Ayan guys. Thank you. Ayan. Grabe yung powers. Ito ilong ko. Oh. Pahinga muna tayo. Okay guys, maraming salamat po. Sana nasa mabuti kayo. Hirap na trabaho ko.